Ganda ng view, no? Sa bundok ko. Sa bundok. Yun o, ganda o. Ito ko. Na. Parang pupunta tayo ng Bicol ah. Pupunta Bicol yan? Diretso, Bicol, layo pa. Sakay ng oras na ba tayo? Tatlo? Tatlong oras pa. Bicol na. Oo. Ganda talaga o. Tatanong tayo rito. Ha? Tatanong tayo rito kung saan lugar yung harap natin. Baka mamaya, tayo. Ito ba yung address yan? Tama. Diyan pa sa cellphone mo yung address. Ano? Yung ano? Magdadalan talaga. Oo.